Ayun, second time na pagpunta namin, yes. Nag-purchase na ako. I'm Paul, aka Cuds. Mas kilala yung ating YouTube channel as Cuds. Si 300SR, so actually, second choice ko lang talaga siya. So before kasi mag-pandemic, gusto ko talaga kasi medyo higher CC, but being practical, kinuha ko si 300SR as my sports bike. Actually, sports bike talaga yung hanap ko. So kasi syempre iba yung binibigay ng pag sinabi nating sports bike compared dun sa mga talagang everyday use na bikes. Meron ako SC, more than 7 years. Yun yung ginagamit ko for work, yung service sa work. And then for 7 years, medyo parang naghanap ako ng more. So sabi ko, parang lagi na lang chill ride na lang yan. No? Bakit hindi ako mag-experience ng something bago, yung medyo thrilling ba? Maliit pa ako, may mga laruan ako na sports bike. So talagang parang feel ko, sabi ko, someday makakaroon ako ng sports bike. The time comes na nag-work na ako, so meron na akong, kaya ko na mag-purchase ng gusto kong bike. Second choice ko lang si 300SR. So bakit second choice? Kasi I was planning to buy Ninja, but pandemic comes, so being practical nga, so naghanap ako, nag-browse ako, and then doon ko nakita si CF Moto. Sabi ko, ay, wow, parang at the first sight ko pa lang sa kanya, parang wow, parang mas trip ko to. Even hindi siya expressway legal, sabi ko, mukhang pwede to. Hindi, sabi ko sa sarili ko. Nung unang punta namin dito, Sunday yon, kasi before kasi pandemic, parang open ata to kahit Sunday. So tingin ko doon sa website ni Motostrada, open siya every Sunday. So punta kami na Sunday. Pagdating namin dito na yun, epic fail. Sarado si Motostrada. So uwi kami, pack up, okay. After that, doon ko sinubukan na tumawag muna. Kasi before hindi ako tumawag eh. Ayun, kaya basta punta lang kasi syempre bilang nagmumotor, syempre gusto mo rides. Okay lang kahit saan tayo makarating. So yun. So ayun, pack up kami, and then at the second time, ayun, tumawag muna ako para make sure na bukas na siya. So yung second time na yun, meron na kaming dala na rin na pang purchase. So before, ayun, doon ko siya personally nakita, which is talaga naman sobrang maganda. Hindi ko talaga tinanggal yung isa kasi yung isa pwede kong siyang gamitin kasi talaga for everyday use siya kapag angkas ko yung bike ko. So eto na, pwede ko rin naman iangkas si wifey, pero eto pag talagang gusto namin na mag-enjoy or mag road trip, yun yung si SR. Nag-start yung pag-vlog ko is during pandemic. Hindi ko talaga na-expect na magko-continue. Nag-click naman yung channel. And then, kasi nga, that time, nag-down yung company. Though hindi naman siya nag-close dahil tambay ng bahay. Ayun. So, okay. Actually, wala pa si SR that time. So, vlogging lang talaga, personal vlogs. And then, nung na-purchase ko na si SR nitong February 2021, doon nag-shoot up yung channel. So, sabi ko, ang dami palang interesado kay 300SR. So that time, ayan, tuloy-tuloy motovlogs, saka yung reviews with 300SR. Doon na nagtuloy-tuloy. So hanggang naging motovlog na yung channel ko. Medyo nahihirapan ako. Siyempre, mag-iisip ka, ano pa ba yung next na i-content ko? So siyempre, doon papasok yung mga comments ng mga viewers, which is sabi nila, example is, Sir, i-review mo naman yung ganito. Sir, i-review mo naman yung ganon. So doon ako nagkakaroon ng idea kung ano yung isusunod na vlogs. Okay ba si 300SR sa beginners? Meron na akong nagawa ng review, kasama ko yung kapatid ko. As in yun, yung kapatid ko wala talaga siyang experience with 300SR siya sa declutch na motor. Kaya yun, so far parang nag-shoot up din yung video na yun eh. Though wala pa siya sa top 5 video ko, pero nag-shoot up na siya. Ano ba yung mga issue with 300SR? So, syempre, meron tayong good sides or bad sides naman lagi. So, syempre, depende ito sa preference talaga na nagmo-motor. Next is yung sleeper clutch. Actually, until now, naguguluhan pa rin ako. Syempre, from bikes na wala talagang sleeper clutch. Dito kasi parang napaka-refine nung clutch niya. So, even sabihin natin na hindi nga siya sleeper clutch. Pero once na full throttle and then binitawan ko si clutch, hindi ako yung susubsub na gano'n ba? Yan. So, yun yung top 3 na issues with dun sa aking vlogging.
Modification is wala pa, full stocks, pero accessories, yan, medyo marami-rami na. Unahin ko yung crash guard, and then radiator cover, mudguard extension, cellphone holder, then mga stickers. Nung inuwi ko siya, maambon that time. So pag-uwi ko, medyo nalugmok ako pagtingin ko. Yung radiator ko, puro putik. Parang ilang araw lang, after 3 days siguro, nag-purchase na ako online ng mudguard extension tsaka ng radiator cover. With regards kay 300 SR, being a sports bike, so syempre hindi ko naman siya ginagamit as a race motorcycle. So syempre nandun pa rin yung pagiging defensive driver natin. Sa sports bike, so nandun pa rin yung speed, which is pagka no long drive is andun, di natin maiwasan eh. Huwag niyo ako lokohin guys. Di talaga natin maiiwasan na magpiga tayo minsan. So nandun na kasi yung handling tsaka yung speed. So syempre wag natin kakalimutan yung pagiging responsible driver. Para doon sa mga hindi pa naka-sport. So ang masasabi ko with 300 SRs is hindi siya katulad ng mga naririnig nyo sa ibang mga communities na masakit sa ganito, masakit sa ganon. Si 300 SR is balance between sports and everyday use. So, naandyan yung speed. Though mga ngalay ka pa rin, pero hindi siguro nasa riding style na rin ba. So, ganda talaga ni 300 SR, talagang binalanse ni CF Moto. Ako kasi, hindi ako judgmental agad eh, yung at the first glance. So pag sinabi natin China bike, parang agad, ew, ayoko niyan, stop. So dapat hindi ganun yung thinking natin eh. Bakit hindi mo muna tignan or kung gaano ba yung quality nito, quality, specs. Tignan mo muna bago mo sabihin na ew. Kasi before, 'di ba, pag sinabi natin made in China, diyan yung nakikita natin na low quality, madali masira kasi doon nag-start yung parang cellphone before. No, ang daming China phone na nagsilabas tapos parang disposable na after a year, tapon. So, siguro doon na buo yung connotation na, ew, China. Pero dito kay CF Moto, sana ibayin natin. Promise. Kasi di ba naghahanap ako, which sports bike yung ating bibilin. So, browse, and then that time nakita ko nga si CF Moto, and then, doon nakita ko, yes, China. So, doon nag-start yung aking pagba-background check, which is ano nga ba si CF Moto. So that time, doon ko nakita na si CF Moto talaga is ma-manufacture ng ATVs. So yung makina talaga nila, proven na quality talaga. Siyempre, yung unang tingin natin, through browsing lang. So mga pictures lang ang nakikita ko. So browse ako. Sabi ko, wow, ang pogi nito. Tapos, so syempre, kailangan natin puntahan ito. No? Nung personally ko na siya nakita, eto na siya sa harap ko. Syempre, hawak dito, hawak doon. Sabi ko, teka lang, parang feel ko, akin na to ah. Kaya that time, nung hawak ko na siya, sabi ko, eto na to. Sa CF Moto, so sa tagline na experience more together, yes, I have more experience, but not only me. With the community, so ayun, masaya dahil hindi ka nag-iisa, though magkakalayo kayo, pero parang nandyan lang sila sa tabi-tabi. If you guys want to know about more with 300 SR, so you can follow my YouTube channel, Cuds PH, which is ito na sa inyong harapan. And then, para dun sa iba pang detalye at gusto nyo pang makakita ng iba pang mga motors, follow nyo lang ang CF Moto Philippines guys.